kaya't kumot nga i-share ka na kayo, kakabsat, kakabagyan. Lalo na sa aking mga kablad sa Mamaklay Bloodline. At damot inlistak nga steps na kaya't nais ko pong gawin at ibahagi sa inyo dahil sa kayong mga kamag-anak at kaibigan ko ay meron pong may tutulong dito sa nais kong mga gawain na plano. So, itatay screen pati. So, ang una na step ay nais ko pong magkaroon ng mas marami pang Facebook friends. Kaya, ito, meron na akong sakbay nga namamok ti Mamaklay Bloodline. Mga nasurok lang nga 600 ti kado ti Facebook friends ko. Itata nasurok nga 800. So, nais kong mangampalya na maging 1,000 ito na pulos apelyido ng aking mga magiging friends ay pulos mga mamaklay. Okay? So, sa aking plano na yan, nais kong tumulong sa mga founder, mga administrators or mga officers ng Mamaklay Bloodline. Ako po ay nag-offer sa aking desire na tumulong para ma-improve ang ating mga services. So, halimbawa, mga kablad, kita nyo man, no kahit yun dito. So, digito'y ti services nga kalikagumak na introduce. Number 1, if you are a member of Mamaklay Bloodline, kalikagumak nga matulungan adda kuma database nga maaramid digitay computer expert pag-establish ng ancestry or ninuno ng lahat ng mga members para makonect ang mga kasalukuyang buhay pa na kamag-anak. So, magagawa yun ng computer experts, yung data na yan, at nakahanda po ako na tumulong sa limited na makaya ko para maka-hire tayo ng mga expert na yan. And then, pangalawa, kalikagumak ko mga adda ko mamainayon yan dyan Mamaklay Bloodline nga helpline section. Kasla, kablad Robert, iso ti founder kami. Bueno, kablad Luella, Gerson, tulungan niyo ako na matrace ko kung saan ipinanganak yung lolo ko. So, maaramid data babaan dyan database nga ibagbaga. And then, may ikatlo, medyo ipakpakauna, pinapauna ko po sa inyo ito na medyo mahirap po ito. Pero nais ko pong magkaroon ang Mamaklay Bloodline ng limited na financial help for natural calamities. So, ibig sabihin, kung may binagyo, binaha, or biktima ng lindol, so yung mga sakuna na ganyan ay talagang malaking damage yung bahay ng isang pamilya. So yung nasunugan. Yung mga pagkakataon, nais ko pong tumulong or maka-organize ng mga tumulong sa mga biktima ng mga sakunan iyon. Kaya lang sinabi ko po na medyo delicate na topic itong financial health dahil sa ito ay prone na maabuso. Hindi po natin kayang matulungan yung humingi ng kapital sa negosyo. Or halimbawa maghingi ng, let's say, humingi ng pampagamot or humingi ng panglibing. Dahil sa panunutin nyo dito na Nita and Rose, merong isang organization dito sa Hawaii na talagang in-admire ko dahil sa ako'y naging guest minsan. Ito yung Baduk Pinili Association. So ito po ay binubuo ng maraming mga elderly na retired na. Pero kung merong namatay, may mag-contribute po na tig $5 or $10. So kung ilang member sila, yung malikom nila na amount ay makakatulong sa libing. Okay? So ito yung mga old-timers dito po sa Hawaii.
Now, hindi po applicable ito sa Pilipinas na kung may namatayan sa Mindanao o sa Ilocos, isipin mo mag-contribute tayo ng tig $10. Eh yung pagpapadala ng $10, ipadala mo sa Western Union, eh $8 na yung remittance fee, $8 to $11. Eh so wala ang mangyayari, ang makikinabang nito ay yung Western Union, di ba? So, that's why sabi ko na we can possibly help this third na benefit, limited financial help, yung talagang mga malalaki na natural na calamities. And then, ito naman ay para sa mga lahat ng mga, okay, itong mga lahat naman ng mga tagapakinig natin. Ito po ang nais ko pong gawin. Nais ko pong ipagpatuloy ang virtual sermon study. Kahit matapos na po ang lockdown at kahit magbalik na ang pagbubukas ng mga simbahan. Bakit ko po naisip yon? Kasi po, nais ko pong tumulong sa mga aking mga kamag-anak at mga kaibigan na nangangailangan ng spiritual guidance and encouragement sa kanilang buhay. Halimbawa, kapares nitong topic natin na hardship na napag-aralan natin sa Salmo 13, 1 to 6. Ito pong at my age of 73, marami na po akong pinagdaanan ng mga difficult times in life. At ako po ay makapag-share ng maraming insights and inspirational messages from the Bible like peace, joy, contentment, anxiety, forgiveness sa mga tao or mga kamag-anak natin or mga kaibigan natin na nasa sitwasyon po ng paghihirap. At bilang retired na, I can research and prepare for any subject na gusto niyong hilingin na aking i-share, maliban sa mga titles na sinabi ko. And then, another reason why nais ko pong gawin itong pagpapatuloy ng virtual sermon study, at least twice a week po itong ginagawa namin. Nais ko po kasi ibahagi ang experience ko sa buhay, training ko sa missionary training school at Bible school compressed training courses para sa mga kapatid, mga kamag-anak na naghahanap ng meaning, purpose, kung ano ang plano ng Diyos sa kanilang buhay, and to those who are spiritually distressed or seeking the truth. So, itong pangatlo naman, this is something that I would love to do together with my wife. So, sa aming retirement year, sabi ko nga na pareho na kaming 73 ng asawa ko. We would like to visit the Philippines every year. Ginagawa na namin po ito dahil sa meron po kaming naiwan na ari-arian sa Cebu. So, umuwi po kami doon. Pero ang gusto ko pong gawin pag ako'y umuwi sa Pilipinas mula ngayon, kung ako'y susuportahan ninyo, ay gusto ko pong bisitahin ang mga kamag-anak, ang mga ka-blood natin. Ako'y magpunta sa Nueva Ecija, halos mga malapit ng mag-50 yung mga kamag-anak na nakilala natin doon. At doon ko, kung ano man ang aking naipon, i-meet sila sa isang restaurant, isang hotel, for a get-together party, luncheon ng 2 o 3 oras, yun po ay aking ikaliligaya na gawin. At yung 1 buwan po, or sobra sa 1 buwan, pwede akong magpunta sa Nueva Ecija, magpunta sa Santiago, Ilocos Sur, magpunta sa kahit saan po. And then, considering na we stay in Hawaii only, base sa last year na experience namin, we only stay in Hawaii for 6 months. Eh di kung magpunta kami sa Texas, where isang anak namin, punta kami sa Sacramento, sa California. Oo pala, sa Sacramento nakilala ko po si Beatrice Mamaklay Agustin.
kablad natin yan na nakilala ko lang, hindi pa kami nagkikita sa totoo. So you see, sa aming pag-travel in the mainland, pwede po kami magbisita sa ating mga kamamaklay. So, yan po ang tatlo na proposisyon na idulog ko sa inyong mga kablad at mga kamag-anak namin. Let us pray about that kung meron ba sa inyo na gustong mag-support niyan. At sa ating panghuli na closing, kung po pwede lang po sa mga nakikinig ngayon, pwede ho ba na mag-solicit lang ako ng inyong response? Pwede ba na i-like nyo kung totoo na you like itong aming presenter sa inyo? Pwede ba na mag-comment kayo at ipaalam sa akin ang suporta nyo o hindi? Baka sabihin nyo, Lolo Pat, 73 na, diyan ka na lang, huwag na magpunta rito sa amin. Kung yun ang sasabihin nyo, talagang papakinggan ko yan, hindi na. That's why parang survey po itong aking gagawin sa inyo. And then, pwede ba na suportahan nyo ako by posting ito sa inyong Facebook? Kung talagang kayo ay naniniwala rito, and then i-post nyo sa inyong Facebook at i-share nyo as many times as possible para mas marami sa ating mga kablad ang makarinig. And then pangatlo, gagawa ako, so yung mga mag-like, yung mga mag-post, iipunin ko sila na ilista at gagawa ako ng secret group chat sa title na Pat Mamaklai's Kablads and Friends para lamang sa mga sumusuporta, para sila po ang padadalhan ko ng lahat ng mga plano, lalo na itong pag-improve na gagawin natin sa Mamaklay Bloodline. Ito po ay heads up para sa inyo. In-approve po ni Robert Mamaklay itong mga proposisyon ko na ito at in-appoint niya ako na isa sa mga administrator. At yun po ang aking hiling sa inyo, and then sa aming pagpapaalam, iwanan ko po sa inyo ito na manggaganyo deto'y virtual sermon study J Pilipinas di 7:30 in the morning kan 12:30 ti malem ket kidawemi nga i-post ken i-share yo kuma dagitoy kadagiti gagayemyo ket maki-join kayo kuma ti watch party ken ag komentar tayo. This will be followed by a